hearty and healthy day to all. DepEd Gulayan sa Parlan started through DepEd Memorandum Number 293 Series 2007. The program promotes food security in schools and community through food production activities and values among learners and appreciation of agriculture as a life support. In support of the program, Nasipit National Vocational School participated to this year's 2021 search for the best gulayan sa paaralan at tahanan. Mabuhay po tayong lahat! We may think we nurture our garden, but of course, our garden really nurturing us. A pleasant day, everyone! I am Laginaline L. Yugtan, GPP Coordinator of Nasipit National Vocational School, West Nasipit District. Presenting to you our Gulayan sa Tahanan 2021, pinagtibay na programa laban sa pandemya. Welcome to Avicia's Backyard Garden. Today, we are going to interview the owner of the Gulayan sa Tahanan and of course, one of the parents of Nasipit National Vocational School. Ako si Rosita Ingho Gabisya. Nagpuyo sa Triangulo Nasipit Agusan. Tag-iya o nagamuma ni ining ng Gulayan. O karon, uganan ta ni Nanay Rosita sa paglibot-libot sa iyahang garden. Tara na. Amang ko, abot-burot. Amang ko, abot-burot. Tara. Papaya. Aduna po tayo sidling sa sikwa, rambutan, atis, okra. Doon na tayo kamungkay, karamansi, pistay. Dito pita, ano na tayo mais, papaya, at sa sili, sibuyas, kalbasa, tangkong. Diring dapita, ano na tayo avocado, peanut, munggos, ubi. O kini ang ulang nga karlang. O kini ang talong sa ubos, anunay mani o loya o sili. Adunay balanghoy, adunay gabi, mahinaw, adunay kanin. Dito na tayo, ano ay taklan, ano ay kamuti, ano ay patong, pinya, balanghoy, lubi. Karon atong sutaon kung unsa ang mga organic materials nga ginagamit ni Nanay sa iyahang garden. Dinhi ko nagkuha og organic material sa tae sa akong baboy. Og kana basura nga mga nangalata may akong ikang sa pag-fertilize sa akong mga tanong. Migamit po ko og mga recycle material tama sa plastic ink, plastic pental, bikit, mga tabagkaon, mga butilya, mga kahoy, kawayan, bato o mga lain ibang mga plastic.
Lastly, akong pangayuan og mensahe si Nanay Rosita kung unsa ang mahimo niyang tambag sa uban nga mga residente nga mga ginikanan kabahin sa iyahang pagpananong sa iyahang gulayan sa tahanan. Ang akong ikatambag o mensahe sa ila nga mo manundog siya sa ako nga mananom jud og mga tanom para sa kaayuhan sa kabataan, panglawas o ikaduha makasipti ta sa atong panginahanglan nga makasave pud ta.